Boundary! Ikaw, anong trip mo? Ay nako, kung usapang loyalty lang din naman ang ating topic for today. Ay, doon ako sa mga aso, di ba? Hindi ka iiwan niya kahit saan ka magpunta, kahit nasa banyo ka, Jumejerbox, nandyan yan. Minsan nga tuwang-tuwa pa sila pag naaamoy, di ba? Ay nako, kaya kung may alaga kang aso, nako, alagaan mo yan kasi yan yung mga hayop na hindi ka iiwan. Ay, bukod sa alam natin na isa silang matalik na kaibigan, makakasama mo kahit saan ka magpunta. Dapat tinuturong mo rin yun na parang pamilya, di ba? You know why? Kasi sa mga araw na wala kang kasama, o kaya wala kang jowa, ba yan? Kailan kaya? Yan yung mga alaga nating pusa, aso, dagang kosna. Yan yung mga mananatiling kind, understanding, loyal. Ay, sa panahon ngayon mahirap na makahanap ng loyal Well, hindi ko naman sinasabi na wala ng taong loyal ngayon. Kailangan nyo lang hanapin. Parang ako, alam mo yun, nasa tabi-tabi lang yan. Hahanap ka lang ng tamang oras, tamang tiyempo. Ay, pag pinagdasal mo, for sure, ibibigay sa'yo ni Lord yan. Kaya naman, katulad ngayon sa mga nakikinig, kung feeling mo, ikaw yung isa sa mga taong loyal, kagaya ko, loyal sa love life, loyal sa... Ay, bakit? Hindi ko naman sinasabi na may love life ako, pero sinasabi ko na loyal ako. Sana ikaw rin. Diba? Kung usapang loyal din naman, for sure, may nakikinig na... Ito naman si Boy P. Oo, loyal ako, no? Ito nakakatawa. Ay, naalam mo sa mga hindi pa po nakaka-follow sa ating Love Radio Manila Facebook page. Kanina mo kontikan na tayo umabot ng 1,000 viewers. Muntikan. Konti na lang. Konting-konti na lang. Alam mo kung bakit? Iniintay kitang makinig doon. Kaya sa mga hindi pa po naka-follow sa Love Radio Manila Facebook page. And sa akin, it's Maratoni. Tagal-tagal mo na ako napapakinggan. Di pa ako pina-follow. Bakit, kuya? May atraso ba ako sa'yo? Well, going back, ayun nga, sinasabi ko nga sa inyo, from wild animals to our dearest companion. And speaking of companion sa dog, speaking of loyalty, ay, for sure may mga nakikinig sa ating rider. Yes, mga rider na hanggang ngayon, loyal sa pakikinig ng Love Radio Manila. Kaya naman, meron kaming hatid sa inyong promo mula sa Love Knows No Boundaries. No boundaries! No boundaries! Boundary time na! Yes, that's right. At ngayon po, mag-a-announce tayo ng winner para sa ating Love Knows No Boundary. Kaya naman, pag nabanggit ko, kuya, ang iyong pangalan, ngayon na, pakilaksan ang radyo. Bili, laksan mo ng radyo dahil babanggitin ko na kung sino ang mananalo sa Love Knows No Boundary natin. Ito po ay isang taxi driver na may plate number na ACD 6558. ACD 6558, Reynaldo De Vivar. Congratulations. Please claim your prize here sa Love Radio Manila. Hintayin kita. At habang nakikinig tayo sa Feel Good Music ngayong hapon, for sure, may enjoy mo ang ating araw. Okay, I'll see you here, kuya. Kunyo kay kang mga linya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!